Masaya po ba ako sa buhay ko? Opo, masaya po ako noong panahong lapis pa ang pagsulat ko, kung saan maaari akong gumawa ng maraming kwento. Maraming kwentong tila halos perpekto. Sa tulong ng aking pamburang magulo, nakikiskisan ko ang mga pariralang hindi ko mabuo upang mapagbigyan ko pa ang sarili ko para maitama ang mga pagkakamali ko. Opo, masaya pa po ako noong nararamdaman ko pang malaya pa ako, noong nabubuksan ko pa ang mga pakpak at mga mata ko upang matuklasan ang mga bagay na nakikita ko na hinihikayat ang sarili ko na maging interesado. Ngunit, sa paglipas ng mga yugto, halos lahat ng mga hindi inaasahay biglang gumuho. Mayroong biglang naglaho, mayroong biglang nagbago. Pasensya na, sarili ko. Nasaktan ko ang katawan at kaluluwa mo. Pumili ako ng hindi pa sigurado. Pumili ako ng hindi pa preparado. Mga mata ko'y sinubukan na pumikit. Niyakap ang kadiliman na kinatatakutan ko dati sapagkat ang katahimikan ng kawalan ang siyang umaakit sa akin. Sandali lang po. Bigyan niyo pa po ako ng kaunting minuto. Kailangan ko lang po unat-unatin ang mga kasukasuan ko. Kailangan ko lang po gisingin ang sarili ko. Ngunit, sa loob-looban ng isipan ko, ayoko nang bumangon sa aking emosyon. Mabigat pa ang dibdib at ulo ko. Pigang-pigang pa ang puso at kaluluwa ko sa dahilang hindi ko matuntun. Subalit, kailangan ko rin umupo. Tumayo at tumakbo. Habulin ang mga pangarap na kailangang hindi ko mabigo. Kahit na kailangan pa ng pahinga itong katawan ko. Ngunit, sa aking bawat paghinga, tila ang dibdib ko lumalala, mga pasanin ko sa pagtanda, ni minsan ay hindi ko tinutulan. Ngunit, sa aking bawat pagpikit, ako'y nag-alala sa aking kapwa sa bawat sandali, sa mga pangyayaring hindi ko pa kayang harapin at sa mga tanong na hindi ko pa kayang sagutin. Kaya, sinubukan kong umukit na isang maskarang matatakpan ng aking kalungkutan, maskarang pilit na ngiti ang ipinapakita. Sinusubukan sabihin sa kapwa na kaya ko pa, kahit ang puso ko ay nababalot ng pagdududa. Maskarang pilit na tinatago ang mga sugat na nakaraan sa takot na hindi na ito malunasan at baka mapalalim pa ang sugat sa aking kalamnan. Maskarang mayroong pag-aalala sa ilalim. Nag-aalala ako sa mga taong nakapaligid sa akin na nawalan tiwala. Kung may babalik ko pa kaya sila, lalo na mayroon na akong dinadamdam. Maskarang nawala ng gana sa mga dating hilig, sa mga gawaing dapat sanang pagod ko'y napapawi. Sa bawat aningaw-ngaw na naririnig ko, sa bawat paggalaw ng mga galabay ko, parang ako'y si Bernardo Carpio, tila parang inuuga ko ang aking mundo, pag-uugang ginugulo ang sarili ko pag-iisip at kondisyon. Subalit, tinitibay na lamang ang sarili ko upang hindi na umabot sa kapwa ko ang posibleng epekto ng kaguluhan na isipan ko. Sa pagtingin ko sa salamin, madalas ko nakikita, nagmumukha akong may gagawin masamang balak kahit hindi naman na-impluwensya ng alak. Sa pagtingin ko sa kalendaryo, ipapabukas ko na lang ba mga tungkulin ko dahil kailangan pa ng pahinga itong katawan ko? Marami pa po. Marami pa akong gusto ipagtapat sa inyo. Ngunit, sa pagsulat ng tulang ito lamang ang pinaghintulutan ng pinto. Pinto ng aking mapagtiis na isipan at puso.
Sa lahat na mga kakilala ko, pasensya na, naging mahina at mabagal ako. Pasensya na, hindi ko napaghandaan ang mga pangyayaring dapat na pinaghandaan ko. Pasensya na, hindi ako naging katulad ng mga tao na sa paligid ko. Pasensya na, kailangan pa ng pahinga itong isipan ko. Dumating rin sa punto na tinatanong ko ang aking halaga. Bakit patuloy pa rin ako gumigising tuwing umaga? Bakit patuloy pa rin ako humihinga? Pagkalipas na ilang mga yugto, doon ko naalala at pagtanto. Salamat sa mga turo ng aking mga tita, tito, nanay, lola, lahat ng mga pamilya ko. Dahil sa inyo, ang naisay taas ay nakilala ko. Naalala ko na hindi pala ako nag-iisa sa aking pagtawid sa tulay na sirat-sira. Kahit na ituring ko ang sarili ko na higit na makasalanan dahil sa aking mga naranasan at gawa. Dumating rin ang mga taong sa aking niya pinadala. Malalapit man o malalayo, kakilala, hindi kakilala, na handa ako matulungan sa anumang paraan. Salamat po dahil ang uniforme ko po ay naisuot kong muli. Salamat po dahil kahit pa paano, ang kalungkutan ko po ay minsang napapawi. Wala po akong maisip na salita. Wala po akong maisip ng mga parirala upang tumumpas sa nais kong ilahad. Ang tanging nais ay kayo ay mabiyayaan ng buong may kapal. Sa uulitin, ako po ay muling taos-pusong nagpapasalamat po sa inyo, sa aking mga kamag-aral at sa mga magulang po ninyo, sa lahat ng mga guro at sa lahat po ng mga kawani po ng Kaladsay at ng mga taong nasa paligid ko. Maraming salamat po sa pag-intindi po sa sitwasyon ko po. Muli, mga mahal kong mag-aaral, mga magulang po ng grade 10, aking mga guro po ng Kaladsay, at sa mga kawani po ng Kaladsay, maraming salamat po dahil ngayon po sa araw na po ito, maituturing ko na po sarili ko po na nakapagtapos na po ng junior high. Muli, maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa akin. Yay! Ay!